Ronald, my love, Miguel Love, shout out po. Ayan, si Ronald, Miguel Love, shout out. Tamsak host, tingnan mo yung latest content ko host, daming views. Sana all, tingnan natin. Buti ka pa, oy. Kahit di ka na mag-live, marami ka ng viewers. Ayan, Mission TV, hi my friend. Ayan, Lalab Mission, Miguel Love, shout out. Check mo ilan views na. Ayan, check mo. Tingnan natin. Mission TV, Lalab, Miguel Love, shout out. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po, Madam. Ayan. Tingnan ko nga, wait lang at may harang. Good morning, host. Ayan, Madam Love Channel, Miguel Love, shout out. Good morning po. Ayan, Mission TV, Lalab, Miguel Love, shout out. Aga naman ng loading na to, kaasar. Ayan, yan na naman. Wait lang, Ronald, at mayroon na, ano pa? Ano ba tong langaw na to? Bakit pumasok to dito? Madam Love Channel, good morning po. Ayan. Mission TV, Miguel Love, shout out. Wait lang, Ronald, kasi may ano pa, harang. Sayang ng harang pag i-skip ko. $16 hours lang to, 12K, ano? Ito ba yon kay Soto, yung ano? 16 hours mo lang in-upload?
Ayan, Sihan Arda, mega love shout out. Hello, I am sending greetings from Turkish. Ayan. Sihan Arda Lalab, mega love shout out. Three minutes lang to ano. Ang laki ng views mo nga ano, Ronald. You are so beautiful. May all your wish come true. Ayan. Thank you. Thank you, CNR Dalalab. Thank you so much. Thank you, Lalabs. Ang kati-kati. Sian Arda, thank you so much. Ayan, 2 million mega love. Shout out, 7 thumbs up. Thank you so much. Bakit di pa rin binababa yung aking ano, night boot? Anong nangyari? Ba't ayaw niyang ibaba? Your hair and lips are beautiful. Your eyes are gorgeous. Thank you, ano, Sihan. Sihan Arda, thank you so much. Thank you so much. Sihan Arda, thank you. Ayan, 2 million mega love shout out.
Patamsak Premier mga lalab. Salamat. From OFW ako. Ayan. Sige lalab, tamsakan ko yan. Ayan, good morning OFW. Ako lalab, Miguelab, shout out. Sige, tamsakan ko yan. 11 days pa. Natamsakan ko na pala to dati. Tagal pa, 11 days pa. Ayan, JB Guitar lalab, Miguelab, shout out. JB Guitar. Ayan. Ayan, JB lalab, Miguelab, shout out, JB. Ayan, JB Guitar, nagbaba ng bahay mga lalab. Sablabin natin. JB lalab, thank you so much. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. 3 million in the house, Miguelab, shout out. J Monets, Sir J, Miguelab, shout out. Ayan, Bira. Sir J, Miguelab, shout out. Ayan, Miguelab, shout out. Good morning. Ayan, yung kape ko pala malamig na. Kape tayo dyan, kape. Inom kayo ng kape dyan. Ayan. Ayan, Sir J, nasa work ka? Coffee lang man. Ayan, sige lang. Sabay mo na rin ng pandesal yan. Sarap. O kasi kumain na ako ng kumain ako ng itlog. Kumain ako ng 2 itlog. Kasi ngayon, kape naman. Mamaya, kanin. Pa-duty pa, YT lang, Y nang saka jeep ba? Sige lang, mag-ingat ka sa biyahe mo. Naghintay ka pa ng jeep. Sige, Sir G, mag-ingat ka sa iyong biyahe. Ayan. Nangyari sa aking Nightbot, ayaw magbaba. Ayan, Hawa Jen, Miguelab, shout out. Hawa Jen, I will give you jacket. Hawa Jen. We are good friend. I like your channel. I give you 3 kinds of gift alarm settings. Thank you. Ayan. Thank you so much, Lalab. Hiwa Jen. Ayan. You have no moderator. Thank you so much. No moderator, Lalabs. Ayan, 5 million Miguelab, shout out. Ewa Jen, you have no moderator. Thank you so much. Then I will check if I connect my main channel to. This one is your main channel.
Yes. We're already, friend. I am watching this one. This octopus. Big octopus. Ayan, Mega Love, shout out everyone. Thank you so much. Parang makulim sa labas. Para siyang uulan.
Ayan, Barlods TV, Migalab, shout out, Barlods. Bartlods TV, ayan. Tamsak po, madam, ayan. Ayan, Lalab, salamat sa patamsak mo, Bartlods. Ayan, Lalab, salamat sa patamsak. Payuda po, madam, ayan. At ilan na ba yung bahay mo? Main channel mo ba to? Yan ba yung channel mo? 21 ka pa lang? Barlods? Main channel mo ba yan? Main channel mo yan, ano, Barlods? Yan ba yung channel mo? 21 pa lang yung subscriber mo? Yan ba yon? Barlods TV, yan ba yung main channel mo? Yung pala main channel yan. Hala, ang laki ng bahay. 4K. 4 point ano. 4.52 ang laki ng bahay mo. 4.52. Bartlods. Grabe ang kulit ng aso, talon ng talon. Tingnan natin. Wait lang at may harang. Parang nagbarter na tayo dati, Barlods, tama ba? Parang nakadikit na yung alagad ko sa'yo. Hindi ko alam, baka nagbartiran tayo kay Boy Kaon ba? Oo, madam, parang kay Boy Kaon. Ayan. Ilang at may harang. May harang. Ayan. Yan, pinapanood ko na lang, ano, dikit na yung mga alagad ko sa'yo, Barlods. Aso mo ba to? Pero maganap pa ako, baka meron pa akong di nakadikit. Tingnan ko lang.
Mong tawaging madam. Madam Damin. Nasa ibang bansa ka ba na Barlods? Nasa ano ka ba ibang bansa? Ayan, pinapanood ko na lang. Dikit na pala ako sa'yo. Ayan. Madam, pasok na po ako trabaho. Thank you po. Ingat pala. God bless. Eh. Sige, Bartlos, mag-ingat ka palagi. God bless. Ingat po. Quezon City lang ako. Sa Quezon City ka. Sige lang po, ingat. God bless. Ayan, Perenya family, Miguel Love, shout out. Perenya, Miguel Love, shout out, loves. Tamsak ko, salamat po sa patamsak. Ayan. Ang mga tao ngayon, puro papunta ng trabaho. Madam Ara, Miguel Love, shout out po, madam. Ano nangyari sa night boot ko? Ayaw ibaba. Ayan. Perenya upcoming live. Ayan. Perenya family, Miguel Love, shout out. Madam Ara, may sabihin pala ako sa'yo, madam. Madam Ara, buntis ako. I am pregnant. Ayan. Hans Aaron Vlog, Miguel Love, shout out. Harang. Ayan, salamat sa paharang. Yan, pin kita, madam. Wait lang. Patamsak po sa premiere. Santano Moitra, Miguel Love, shout out. Hans, ayan, Miguel Love, shout out. Congrats. Ayan, thank you. Apat na buwan na, madam. Married. Not married. Ara tamsak lalabs. Ayan. Patamsak sa premiere. Ayan, sige po. Wait lang. Ano natin yan, Madam Ara? Ipin ko yan. Wait lang. May kapatid na si Maui. May kapatid na si Maui ba? Makulit pa naman yun. Alas 3 pa lang ng madaling araw. Maingay na. Gusto nang lumabas. OFW ako o ano? OTW. Ayan. Pin natin yan, madam. Hindi ni binababa ni Night kung ano kaya nangyari. Ayan, Mission TV, Lalab, Miguel Love, shout out. BMRC, Miguel Love, shout out. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalas. Patamsak po nakapin. Ayan. Good morning and shout out sa lahat. Ayan. Did you get hurt in your head? What are you talking about? Ayan, Mission TV, Miguel Love, shout out. Mission TV. Ayan. Tusok FW ako.
That one is a pimples. Mission TV Mega Love shout out. It's a pimples. Ano? Lahat na lang napapansin nito. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalabs. Dansa nakapin from Pereña family. Hi my friend, enjoy your time from Mission TV. Thank you so much. There is scar in your head. It's a pimple. Pimples. Not scar. Ayan, Pereña family, nagbaba ng bahay. Mga nalapalablab po ako nakapin. Ayan. Oh, thank you for sharing from Mission TV. Ayan. Dan sa nakapin po, Ara and Elos Vlog. Ayan. Mission TV lalab, thank you so much. Dan sa nakapin, Ara and Elos from BMRC. Ayan, salamat lala BM. I will touch in your pimples. Go ahead, touch it. How you will touch? Ayan, 3 million Mega Love shout out. Ayan, BMRC, nagbaba ng bahay. BMRC. Ano ba yun? Salamat, Ara and Elos Vlog. Ayan, thank you po. Tan. Pereña family lalab, thank you so much, Pereña. Ayan. Ano nangyari kay Nightbot? Ayan. BM Dan from OFW ako, BM. BMRC Dan from Ara and Elos. Ayan, BMRC Dan na po si Madam Ara sa Labs. Ayan, 7 million Miguel Love shout out. Tadan tan tadadan. And palablab po ako nakapin. Pereña family din from OFW ako. Bloody full pack. Ayan. Salamat po, Pereña family. Tingnan natin yung bahay mo, Pereña. Ba't nag-loading? Ayan. 8 million Mega Love shout out. Pereña lalab na sa bahay mo ako lalabs. Ano ba to? Thanksgiving celebration tour around the world. Ayan. Salamat po, Ara and Elos Vlog from BMRC. Ayan. $1.43 ka, Pereña family. 1.43. OFW ako, Jaa Lifestyle. Salamat kaming na din po. Ayan. Ayan, Pereña, nasa bahay mo ako, Pereña. Ayan. Thanksgiving celebration. Garugatok baga, manay mata mo, naghihibi ka. Hindi kasi, Madam Ara, si Maui Boy, alas 2 pa lang ng madaling araw, ang ingay-ingay. Gusto niya nang lumabas. Kasi pinapatulog ko yung si Maui dito lang sa pintuan ng kwarto ko. So, ngayon ang ingay-ingay niya. Hindi ako makatulog. Kaya ganyan yung mata ko. Ang sakit sa ulo ni Maui.
pagtatayo ako gusto na lumabas kahit madilim pa. Pinapatigil ko, ayaw tumigil, sige pa rin ngaw-ngaw. Laurel Adventure, ayan. Ayaw tumigil. Kaya nasa labas siya ngayon. Nandun ko nilagay sa labas. Ang gulo. Bicolana Kapalan Manay. Oo, Bicolana po ako. Pero niya family, Bicolana po. Ay, agoy, oo. Sabi nga ni mama, wag nang patulogin yan kasi ano ako eh. Buntis nga ako tapos sabi niya pag nanganak ka, bako lang yung dugo mo dahil sa pusa mo. Ayaw magpatulog. Araw-araw yung ginagawa ni Maui Boy. Ayan, Perenya. Dikit ko na to sa'yo, Lala Perenya. Ayan, Gab. Kapilan, Miguelab, shout out. Laurel, meron ka ng jacket. Makulit si Maui. Pag di pa naman siya, Madam Ara, pinansin, halimbawa, sige niyang ngiyaw-ngiyaw. Pag di mo pinansin, bigla na lang mag-iihi. Iihi siya sa gilid. Kahit anong makita niya, ihian niya. Para lang siya mapansin. Laurel Adventure 3D. Ayan. Sain ka sa Bicol, Kamsur ako. Kamsur din ako, Lalabs. Sa Bula. Thank you, Pretty Host, sa jacket. Ayan, salamat din po. OFW ako dyan, lifestyle dan from BMRC. BMRC nagbaba ng bahay. Ayan, Perenya. Dikit ko na to sa'yo, Lala Perenya. Oh, madaming tao. Saan ka sa Kamsur, Perenya? Ayan, 8 million mega live shout out. Ayan ako yan mga lalab, si Bicolana ng Uragon. Kaya pala magayon ka, host. Ganun ba yun? Thank you. Bicolana tayo, Bicolana. Ayan. Ayan, Perenya, dinate ko sa'yo, Lalab Perenya. Ayan, nasa bahay mo ako. Dikit na to, nasa 4 minutes na. Ayan. Dibin, Lalab, kumusta ka na? Dibin, mega love shot. Kumusta na yung channel mo, Lalabs? Ayan, dikit na sa'yo, Perenya, Lalabs, dikit na. Dikit na. Perenya family OTW from Ara and Elos vlog. Ayan. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Debbie yan lalab, kumusta ka na? Ayan. Nasa ano ka ba? Ano yung LA? Nasa abroad ka ba Laurel? Debbie yan lalab, kumusta ka na lalab Debbie yan? Kumusta na yung channel mo lalabs? Na-monetize ka na? Tingnan ko yung Perenya kung nakadikit yung main channel ko sa'yo ha. Perenya family dan connected from Ara and Elos vlog. Ayan. Anong gagawin ko? Ayan. Kumusta ka na, DBN? Ayan. Okay naman ate, nabugok channel ko. Nabugok ba? Ba't di pa rin ba? Ang daming pusa ni Perenya family May na kuma.
Laurel Adventure 3D. Ayan, thank you. Baka after 14 days bago mamonetize. Hintayin mo na lang, lalabs. Mamomonetize ka rin. Ano lang. Hintay-hintay lang. Huwag magmadali. Ayan. Ganun talaga sa YT world. Kailangan mong mahaba ang pasensya. 14 days, parang 8 months ka na ba? Pero hindi ka naman binibitawan nung mo, di ba, binilhan? Hanggat di ka na mumonetize, di ka yan bibitawan. Ayan, Perenya, pangalawang dikit. Dating dikit yung main channel ko sa'yo, ha? Hindi na ako magbakas dito, ha? Reload site, change your may not be saved. Baka mangitlog pa. Baka mangitlog pa ba? Ayan. Naku, apply ka ulit next month. Check mo mabuti mga videos. Baka may TikTok bawal sa YT yun. Ayan. Tingnan mo nga. Sino ba si Si DBN? Pag may TikTok pa, wala pala, bawal pala yun. Pag may TikTok pala, bawal pala yun. May TikTok ka ba after mamuni, saka na lang mag-TikTok? Ganun pala yun, Madam Ara. Buta lang hindi ako nagti-TikTok. Ay, muni naman na ako, okay lang. Yung ibang hindi pa mga monetize, may mga TikTok. Mahirapan silang mamonetize niyan. Ayan, pero niya lalad, nasa bahay mo ako. Hindi na ako magbakas. Baka DBN may mga TikTok ka, lalad, tanggalin mo. Malinis naman YT ko. Hintayin mo na, lags. DBN, lalabs, hintayin mo na lang. Tsaga-tsaga lang, mamomonetize ka rin. Pag may tsaga, maraming nilaga. Kukoy, Ruelo, Migalab, shout out, Kukoy. Kukoy Lalab, Migalab, shout out. Ayan. Bawal may TikTok, mahirap na mamuni pag ganun. Wala, saka ka na lang mag-TikTok pag monetize ka na. Kaya hindi ako nagti-TikTok. Ayan, Kuko Roel, Migalab, shout out. Meron ka ng jacket, Kukoy. Ruelo, Australia, Migalab, shout out. Ayan, Kukoy Ruelo, meron ka na pong jacket, Migalab, shout out. Tamsak Dan, ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo. Channel mo to? 247 ka pa lang, Kuko Ruelo. Ayan. Ayan, Kuko, nasa bahay mo ako lalabsa. Idikit ko yung main channel ko sa'yo. Ayan, Kukoy. Nasa Australia ka pala. Ayan, main channel ko to, ha. Hot Spring Adventure. Wow. Ayan, Kukoy Lalas. Nadikit ko na yung main channel ko sa'yo. Sa short video ako nanood. Dito sa Hot Spring. Ayan yung Hot Spring. Short video lang naman to. The Smoking Hot Spring. Bibi pa yung bahay mo. Wait lang, ha. Ipin kita. Perenya family. Ayan, 7 million Migalab, shout out. Cocorowelo, Australia, playing now from BMRC. Pangatlong dikit to, Perenya. Thank you, Madam Ara. Ayan. Iwan ko yung nightbot ko, ano kayang nangyari? Nalagin ko naman siya, nilagay ko siya kanina, bakit hindi siya binababa? Ano kayang problema?
Ayan, 8 million, Miguel Love, shout out, 8 million. Palablab po ako nakapin mga lalas, patamsak po nakapin. Ayan, tamsakan natin, tamsak, pangatlong tamsak. Ayan, BMRC nagbaba ng bahay, Laurel Adventure 3D, ayan. Ang daming TikTok, bawal pala ang may TikTok. Mahirapan silang mamonetize, hindi nila pala alam yun. Mahirapan silang mamonetize niyan kung di nila tanggalin yung TikTok na hindi pa sila hindi pa sila muni. Maigpit pa naman ang YT ngayon. Ayan, Perinya, pangatlong dikit to sa'yo lalabsa. Ayan, sa Thanksgiving celebration. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out. Pero sa akin, Madam Arak, may upload na akong mga, dalawa na nga na-upload ko eh. Pero yung WH ko, iwan ko bakit di pa rin umaakyat, nagla-live naman ako. Siguro dahil hindi ako nangingisda. Hi, may bagyo pa naman dito sa Bicol, di ba? Sa balita. 2 bagyo daw yung paparating. Ayan. Laurel Adventure 3D. Ayan. 2 malakas na bagyo daw. Baka di naman natutuloy na. Ayan. RN Elos Vlog. Di kaya ma-demonetize ako? Diyos ko, wag naman. Pero wala naman akong binalabag eh. Mababa lang yung WH ko. Ay, nako. Ayan, Perinya. Pin ka ng iba maliit na babahay, hus. Ayan, Australia, Kukoy. Baba mo yung bahay mo, lalab, Kukoy. Baby pa yung bahay niyan. Ayan. Kukoy, baba ng bahay, Kukoy. Ayan, Perinya. Pangatlong dikit. Kukoy, baba ka ng bahay, lalab, Kukoy. Nandito ka pa ba? Napin ko nga yung bahay niya. Kukoy, baba ka ng bahay, Kukoy. Ruela. Kukoy Ruela. Okay lang yan, Nus, kahit mababa WH mo. Basta wala naman akong nilalabag, bahala man si Lolo dyan. Ay, Diyos ko. Jonels Channel, Miguel Love, shout out. Jonels Kukoy, ayan, bigyan kita. Ay, mga lalab, palablab pa ako nakapin. Basta araw-araw may ganap ka. May bagyo nga sabi dito eh, oh. Kapon hindi naman ako nag-live, hindi ako nang isda maghapon. Kasi alam mo naman, Madam Ara, tamad na tamad. Tamad na tamad. Grabing tamad. OTW Perinya family. Sarap lang, Madam Arang Amano. Milata. Alam mo na kung bakit. Natatamad talaga akong gumalaw-galaw, oy. May isa akong video 1.9k views, may copyright, delete ko yon. Sayang! Hindi, Madam Ara, wag mo nang i-delete, i-ano mo na lang, i-private. Yung sa akin nga, copyright din eh. Ano siya, 7 hours yung live ko noon, naalala ko yung sa abroad pa ako. Marami ang views ko doon, nasa kulang-kulang 1,000. Kasi mahaba yung live ko noon eh, sa abroad yun. Tapos copyright, hindi siya pwedeng ma-mute. Walang pagpipilian. I-dispute inano ko na lang, private ko. Hindi ko siya dinidisplay, naka-private. Pero sayang ng views doon.
Makikita pa ba ni Lulu yan pag naka-private? Tinago ko, naka-private. Ako lang nakakakita. Kasi walang choice, walang pagpipilian eh. Sayang kasi Madam Ara. Pwede mo pa naman siyang tingnan-tingnan eh. Coco Australia, ayan. Maulang umagahos. O nga kasi may bagyo daw. Dito nga walang araw oh. Ayan makulimlim sa labas. 2 bagyo daw yung, anong nangyari, bakit namatay?